Hello teachers, learners, and parents. Sir Jeff po, at your service. Alam nyo ba na meron tayong website na tinatawag na DepEd Commons? Ang DepEd Commons ay binuo upang gawing accessible ang pagtuturo at pag-aaral dito sa ating bansa gamit lamang ang inyong mga smart devices gaya ng cellphones, tablets, at computers. Dito ay maaari nating ma-access ang iba't ibang learning materials mula sa Department of Education. Meron itong mga interactive materials, electronic self-learning modules, at instructional video lessons mula sa DepEd TV na tiyak na makatutulong sa pag-aaral ng mga mag-aaral galing ka man sa public o private school. Walang problema dahil welcome ang lahat dito. Para ito sa mga guro, magulang at mga mag-aaral mula sa kinder hanggang grade 12, alternative learning system o ALS, at pati na rin ang special education. At huwag kang mag-alala dahil kahit walang load ay maaari mong ma-access ang mga learning materials. Tama! Libre ito. Ang kailangan mo lamang gawin ay i-on ang iyong data at buksan lamang ang iyong browser at i-type ang commons.deped.gov.ph. Alam na ba ng iyong mga kasamahang guro o mag-aral ang tungkol sa DepEd Commons? I-share mo na ang video na ito upang matuto rin sila kung paano gagamitin ang DepEd Commons sa mabilis at napakadaling paraan. Muli, ito po si Sir Jeff at kita-kits po tayo sa DepEd Commons. Paalam! Mabuhay! Good day to all! I am your tutor Madge. Welcome to ETUlay, a free online tutorial, an initiative of the Department of Education, Information and Communications Technology Service, Educational Technology Unit, ICTS EdTech. This program is aimed at helping and assisting learners from kindergarten, senior high school, ALS, Alive, and SPED learners. Aside from answering the modules, the ETUlay is offering programs which you will surely look forward to. Together with our parents and teachers, the ETUlay will bridge the gaps where difficulty and ease meet in learning new knowledge and skills. So, let us prepare our modules, pen and paper. Ready your mind to see and hear worthwhile and interesting lessons. Let us now study and learn, together with our volunteer online tutors. Tara na! I believe in the saying from William Paul Thurston that mathematics is not just about numbers, computations, equations, algorithms. It is also about understanding. Hindi sapat na marunong ka lang mag-times, mag-divide, mag-add, mag-subtract. Dapat marunong din umintindi, marunong sumunod sa panuto, at marunong din intindihin kung ano ang tinatanong sa ating problem. And to help you in better understanding mathematics, let us start our ETUlay session. So our topic for today is all about finding GCF and LCM using continuous division. I am your tutor, Tutor Jordan, your guide in Mathematics 5 every Friday, 3:40 to 4:20 p.m. So kung nagtataka kayo kung bakit wala si Tutor Joshua, ako muna ang makakasama nyo from weeks 4 up to week 7 sa ating ETUlay session sa Mathematics 5. So wag na nating patagalin, simulan na natin ang ating lesson. So nais naming magpasalamat sa, I think, Region 7 nang galing ang module na ito. From the Region 7 Mathematics Quarter 1, Module 6, Finding GCF and LCM. So before we proceed to our lesson, syempre gusto ko muna kayong makilala. Nagpakilala na ako, si Tutor Jordan. Ngayon naman, ilagay ninyo sa ating comment section kung saang school kayo nang galing at kung anong province or city kayo nakatira. For example, Gasdam Elementary School, Mabalacat City, Pampanga. Tignan natin ang mga comments nila. So ayun, good afternoon po from, ang bilis, ang dami. I'm Christine Andales, grade 5, Arena, from
Who Elementary School of Lapu-Lapu City. San pa ba ang iba? Good afternoon po, tutors watching from San Pablo, Santa Ana, Pampanga. Hello po. Ito si Colette Haduka. So lagi to yung present sa ating. Good afternoon po, Daniel Nea Nicolette Haduka from Earth Gamo Central School. Advisor Evangeline Diego. Hindi ko na mabasa yung kasunod. And Felicity Lorene Geles, grade 5 from MFC, Magalang CMIS Atla. Tama po ba? And Santa Maria Elementary School from Division of Mabalacat City. Hello po, Sir Christian Panoncio. Hello din po kay Patrick Sarmiento Tonyao from Bicol High School, from Mabalacat City din po. So mga kabalen din sila. So ngayon, let's proceed to our lesson. So the objectives of this lesson is that at the end of this module, you are expected to first find the common factors and the GCF of 2 to 4 numbers using continuous division. Second, find the common multiples and the least common multiple or LCM of 2 to 4 numbers using continuous division. And lastly, we are expected to identify real-life problems involving GCF and LCM of 2 to 3 given numbers. So as a recall, let us recall the prime and composite numbers. So hihintayin ko ang mga sagot niyo sa ating comment section. Sabi dito, can you think of a number that can divide with 18? Ano nga ba ang mga numbers na pwede nating i-divide kay 18? So let us recall our lessons on divisibility rules. Ano nga ba ang mga numbers na pwede nating i-divide kay 18 na walang remainder? So, hihintayin ko ang mga sagot sa ating comment section. So, ayun si Azena Chris Borlongan Pamisan, 2. Very good. So, 18 divided by 2, makakuha tayo ng quotient ng 9. Pwede din kaya ang 4? Pwede ba yun? So, next, ito si John Paulo Lacas. Sabi niya 9. So, 18 divided by 9, makakuha tayo ng sagot na 2. Very good. So, si Patrick Sarmiento Tonyacao, sabi niya 6, 3, and 9. Very good. So, 18 divided by 6, makakakuha tayo ng sagot na 3. So, 18 divided by 3, makakakuha tayo ng sagot 6. So, marami tayong numbers na pwedeng i-divide kay 18. How about the next number? Sabi, oops. Can you think of a number that can divide 19? 19 naman ngayon. Kung kanina, 18. Ngayon naman, try natin ang 19. Ano nga ba ang mga numbers na pwede natin i-divide kay 19? Hihintayin ko ang mga sagot niyo. So kanina, we have 1, 18, 2, 9, tapos 3 and 6 doon para sa 18. Ngayon naman, para naman sa number na 19. Ano nga ba ang mga pwede nating i-divide kay 19? So ito ulit si Patrick Tonyacao, sabi niya 1 only. So ganyan. Ano nga ka-partner ni 1 kung dinivide natin siya kay 19? So 19 divided by 1, 19. So ang ka-partner ni 1 ay yung number itself. So yung 1 and 19. Very good. Ang galing naman ni Gio Domingo. Galing. So let us define composite numbers. Sabi dito, a composite number is a whole number greater than 1 with more than 2 factors. Examples. So 4, 6, 8, 9, and 10. Tignan natin kung satisfy ng mga nasa examples yung ating definition ng composite number. Sabi dito, ang una, it should be a whole number. Si 4 ba ay whole number? Yes. Next, greater din daw ba siya kay 1? So pag sinabi natin greater, mas malaki. Ano nga ba ang number na mas malaki kay 1? So yung 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. So pasok din si 4. However, dito nakalagay sa isa pa natin na definition. Sabi niya, with more than 2 factors. Ano nga ba yung mga factors ni 4? So, ano yung mga numbers na pag pinag-multiply natin ay makakakuha tayo ng 4? So, unahin natin sa pinakamababa. Diba? Sisimulan natin lagi natin sa 1. So, 1 ang kapartner niya ay 4. Tapos naman, another factor is 2. 2 times 2, diba? Is equal to 4. So, in total, we have 3 factors para kay 4. Yung 1, yung 2, tsaka kay 4.
Ngayon naman, isulat ninyo sa comment section kung ano lahat ang factors ni 6. Ano lahat ang mga numbers na pwede nating ipag-multiply para makakuha tayo ng sagot na 6. So, sabi dito, good afternoon po, I'm Kelly Francesca M. Bulacunya. So, yan, hintayin ko ang sagot ninyo kung, ayan, lumitaw na ang ating sagot. So, ang sagot natin, ang mga factors ni 6 ay 1, 2, 3, and 6. Tama ba? So we have how many? We have 4 factors. Ang galing ni John Paulo Lakas at saka ni Patrick Sarmiento Tonya. Tama ang kanilang sagot na 1, 2, 3, and 6. So pag meron tayong number na greater than 1 at meron siyang more than 2 factors, yun ay tinatawag natin composite number. Next, prime numbers naman. Sabi dito, a prime number is a whole number greater than 1 with only 2 factors, 1 and itself. Yung kaninang example natin, yung 19, is an example of a prime number. Kasi, di ba, sabi dito, more than 1 siya or greater than 1 ang kanyang value, pero meron lamang siyang dalawang factors, which are 1 and itself. So, another example, 2, 3, 5, 7, 11, and 13 nandito. So, nasa-satisfy kaya niya ang definition ng prime number. Let's tignan natin. Yung 2. Ano nga ba ang mga factors ng 2? Diba? 1 and 2 lang. So, pasok. Pasok ang 2. Ganun din sa 3, sa 5, sa 7, sa 11, and sa 13. Ngayon, if you are wondering kung bakit wala si 1, si 1 ay isa bang prime number? Hindi, di ba? So, ang lowest prime number natin ay 2. Bakit kaya? Kasi, sabi dito, sa first definition natin, it is a whole number greater than 1. Ang 1 ba, greater ba siya kay 1? Di ba? Hindi, equal siya. So, hindi na niya nasa-satisfy yung ating definition para sa prime number. So, dapat, ang ating lowest prime number ay 2. Sabi dito ni Carl, Jedil Van Tamundong, what's up? Sabi niya, what's up daw? What's up, madlang people? So ngayon, magtungo na tayo sa definition naman ng factors. Factors. These are numbers that divides another number or expression evenly with no remainder. For example, yung kanina, yung 6. Di ba kapag dinivide natin si 6 kay 1, makakuha tayo ng sagot na 6 na walang remainder. Ganon din kapag dinivide natin si 6 kay 2, makakuha tayo ng sagot na 3 na wala ding remainder. So yung mga numbers na 1, 2, 3, and 6 ay tinatawag natin silang factors. Ngunit meron din tayong tinatawag na mga prime factors. Kapag ang factor ay prime number, yon ay tinatawag nating prime factors. Tulad ng number na 2 at ng 3. So, ang 2 at 3 ay prime numbers, kaya sila ay prime factors ng 6. Tandaan ninyo ang term na prime factors. So, let's proceed with greatest common factor or GCF. So, ang GCF naman, the GCF is the product of all the prime factors common to all the numbers given. So, ang tinutukoy na natin dito is yung sa continuous division. Di ba? Nasa title kanina natin or sa objectives, using continuous division. So, kukunin natin or mag-evaluate tayo ng GCF ng mga numbers gamit ang continuous division. So, para mas maintindihan natin kung ano nga ba ang sinasabi kong GCF, let us read and analyze the problem. Sabi dito, Mary and her friends were assigned to decorate their classroom. There were 3 pieces of ribbon measuring, or that measures 16 centimeters, 24 centimeters, and 40 centimeters respectively. Mary wanted to cut them into strips of the same length. What is the longest possible length of each strip? So, di ba ang sabi ko kanina dun sa aking introduction, mathematics is not just about numbers and computation. It is about understanding. So, kailangan
maintindihan muna natin yung problem para masagot natin kung ano yung tinatanong ng problem, which is yung what is the longest possible length of each strip kapag ginupit natin yung tatlong ribbons. So I have here a visual representation ng mga ribbons. So ito yung 40 centimeter na meron, each box represent 1 centimeter. And dito meron tayong 40 boxes. So meron tayong 40 centimeters. Ito naman kasunod is 24 centimeters. So meron tayong 24 boxes. And yung last naman ay 16 centimeters na may 16 boxes. So ngayon, ang tinatanong dito ay gaano kahaba ang pwede nating putulin sa mga ribbons na kapag pinutol natin sila, magiging same length lang sila or pare-parehong kanilang length. So meron tayong clue. Actually, the clue dito. Sige, hintayin ko ang sagutin bago ko sabihin ng clue. Malay nyo, alam niyo na agad. Gaano kaya kahaba kapag ginupit natin si 40 cm, si 24 cm, at saka si 16 cm? Gaano kaya kahaba ang magugupit natin? So hintayin ko ang inyong mga comments or yung mga sagot niyo sa comment section. Ito, lagi ko tong nakikita sa live namin, si Martin Angel D. Nagompresa at saka si Colette Hadoka. So ang sagot nila ay 8. Ito din, humabol din si Aliyah Jasmine Del Rosario, si Lian Galang, Kate Ashley Dags. Kung meron man akong na-miss, masyadong mabilis ang transition ng mga comments. So yung mga mababasa ko na lang. So and then si Denzel, asa na siya? Si Denzel. So 8. Tingnan natin kung 8 nga ba ang sagot. Yes, 8 centimeters. So titingnan yan natin mamaya dun sa continuous division kung paano tayo mag-arrive sa sagot na 8. So ito na. So steps in finding the GCF using continuous division. So first, ang first step natin ay write the given numbers horizontally. Pag sinabi natin horizontally, nag-start siya sa letter H. So nakahiga. Dapat nakahiga ang ating mga numbers. Pag sinabi naman natin vertical, letter B, nakabangon. Dapat nakatayo sila. So since nakalagay dito ay write the given numbers horizontally. So dapat pahiga. Letter H, tandaan niyo yun. Kapag horizontal, pahiga. Pag vertical, pabangon. So since sabi dito na horizontal, and find a number or find a prime number that can divide all the numbers if possible. So gagamitin nating example yung mga kanina nating numbers from our worded problem. So yun ay ang 16, 24, and 40. So ang una, isusulat lang muna daw natin ng horizontal and maglalagay lamang kayo ng parang letter L na makakover lahat ng numbers doon. Sabi dito may nagpapa-shoutout, GM Silva Mataga and Prince Darkiel J. Pamitan. So stay lang kayo sa ating ETUlay session at mag-participate at for sure pag sumagot kayo, masya-shoutout kayo automatically. So next, sabi dito, find a prime number that can divide all the numbers if possible. Ngayon, mga matipuno at marikit ko mga tagapakinig, ano kaya ang number na anong prime number ang pwede nating i-divide sa 16, sa 24, at sa 40? Hintayin ko ang inyong mga sagot sa ating comment section. So sabi dito, we have 16, 24, and 40. Ano kaya ang number na pwede nating i-divide sa 16, 24, and 40 na prime number? So hindi pwedeng gamitin ang mga numbers na composite. Dapat ay prime number muna. Sabi ni Martin Angel Dave Nagumpreza 2, si Lian Galang 2, si Colette ay 4 daw. Colette, ang 4 ay hindi siya prime number, di ba? In-identify natin siya to composite number. So dapat prime number. Ayun, lumalabas na mga comments nila. Gladys Biglain Kapalad 2, sabi niya, very good. So kapag sa step 1 natin, ulitin ko lang, ang ating first step ay isusulat natin ang mga numbers or mga given horizontally, tapos magsusulat tayo ng parang letter L. And then, isusulat natin ang naisip natin o nahanap nating prime number dun sa labas ng letter L. Tulad ng nasa screen ninyo. So next step number 2.
Sabi niya, divide by the desired prime number and write the quotients below the dividends. So meron na tayong ganito kanina. Sabi niya, i-divide daw natin yung number na nasa loob dun sa number na nasa labas. So 16 divided by 2, ano kaya ang sagot? Sabi ni Lloyd Andrew Leasing is 8. Very good. Ang bibilis. Martin Angel Dave Nagong Preza, 16 divided by 2 is equal to 8. Very good. How about 24 divided by 2? Habang hinihintay ko, meron nagpapashoutout dito sa mga kaklase daw niya na nanonood din ngayon. Sina Colette, sila pala ay magkakaklase. Ang galing. So magkakaklase pala sina Colette Haduka, Kate Ashley Dags, si Micaela Joyce Marcos. Ang galing. Ang galing-galing. Very active. Anong school kayo galing, Martin Dave? So i-flex natin ang school ninyo. So sabi dito, i-divide natin yung mga numbers na nasa loob papunta dun sa labas. So katulad dito, 16 divided by 2 ay 8. Ngayon naman, meron na nag-comment. Si Colette Haduka naman. Si Mikey Prades. 24 divided by 2 ay 12. Ang galing. Ang gagaling ng mga batang ito. Tingnan natin kung tama ang sagot. So 24 divided by 2 ay 12. Ngayon naman yung 40 divided by 2. Ano ang sagot? Hintayin ko ulit sa comment section. So meron na tayong dalawang numbers na na-divide sa 16, yung isa naman sa 24 na naging na silang 8 and 12. Ayun, si John Paulo Lacas, ang sagot niya ay 20, tsaka si Pepe 20 daw. Very good. So ngayon, meron na tayong mga quotients. Ito yon, yung 8, 12, and 20. Dumako naman tayo sa susunod na step. So our third step ay continue the process until none of the numbers has a common prime divisor. So tuloy-tuloy lang daw tayo mag-iisip ng prime number at i-divide natin sila. Susulat natin ng quotient sa baba, tapos kukuha ulit ng prime number hanggang sa wala na tayong makuha ang common na prime divisor sa kanila at doon tayo mag-i-stop. So meron na tayong, ang progress na natin ay ganito na, di ba? So 8, 12, and 20. Ngayon naman, isip naman tayo ulit. Ano ulit ang prime divisor na pwede nating i-divide kay 8, kay 12, at kay 20? Ano ulit na number ang pwede nating i-divide kay 8, kay 12, at kay 20? Sabi ni Colette ay 2. Sabi din ni John Paulo Lacas, 2. Very good. Watching from Division of Mabalacat City. Hello po, Sir Lawrence Aaron Galimba. Hello po. Good afternoon po. So ngayon, ayun si Kate Ashley Dagas. Corinne Eda Reyes from Gaston Elementary School. Hello, Corinne. Sabi niya 2. Very good. So our prime divisor naman sa mga numbers na 8, 12, and 20 ay 2 din. Very good. So ngayon, mag-divide naman tayo. Tulungan niyo ulit akong mag-divide. So 8 divided by 2. Ano ang sagot? Kapag dinivide natin si 8 sa 2, ano ang makukuha nating sagot? 4 divided by 2 po. Sabi, ang bilis naman, hindi ko nahahabol. So binigay na ni John Paulo Lacas yung tatlong quotients ng 8, 12, and 20. So para mabilis, very good si John Paulo Lacas. So sabi niya 4, and then 6, and then 10. Paano kaya nakuha ni John Paulo Lacas ito? Yan natin, no? I-explain natin. So 8 divided by 2 ay 4. 12 divided by 2 ay 6. Ngayon naman, 20 divided by 2 ay 10. Ang galing. Ngayon, iisip tayo ulit kung meron pa bang prime divisor, na common prime divisor, na pwede natin i-divide kay 4, kay 6, at kay 10. Ano kaya ang number na pwede pang i-divide kay 4, kay 6, and 10? At kung wala naman, wala na tayong pwedeng i-divide sa kanila, isulat lang sa comment section ay wala na po. Ayun, nag-comment na si Corinne Eda Reyes, sabi niya 2. Sabi din ni Prince Darkil J. Pamitan, 2 din daw. So since meron na tayong common prime divisor na 2, ngayon naman, isulat nyo sa comment section yung tatlong quotients na makukuha natin kapag dinivide natin si 4,
kay 2, si 6 kay 10, ay si 6 kay 2 at si 10 kay 2. Ano ang tatlong quotients na makukuha natin kapag dinivide na natin sila? Tatlo. Sabi ni John Paulo Lacas, ang bilis mag-solve ni John Paulo Lacas, 2, 3, and 5. Sabi din ni Colette Haduka, 2, 3, and 5 din. Ito naman si Angel. Nasaan na siya? Nawala na. Wait lang, nawala siya. Angel. In-explain pa ni Angel, very detailed. Wait lang ha. Sabi niya, 4 divided by 2 ay 2. 6 divided by 2 ay 3. And 10 divided by 2 ay 5. Si Angel Zafra, sabi niya 2, 3, and 5. So, tingnan natin kung tama ang inyong mga sagot. Yan, very good. Meron tayong mga quotient na 2, 3, and 5. So, ayun. Meron mga naligaw na high school dito. Alam, mga sundalo ata itong mga to. Watching from Airport City High School daw, may mga naligaw sa ating stream ng mga high school students. Or baka may mga kapatid sila na grade 5 din na nanonood ngayon. Ang galing. Hello, Jody Herola or Gerola. So, ngayon, going back to our lesson. So, meron na tayong quotients na 2, 3, and 5. Sabi niya dito, continue the process until none of the numbers na sa common prime divisor. Ngayon naman, isulat ninyo kung meron pa tayong pwedeng i-divide kay 2, kay 3, at kay 5 na prime number, or kung wala naman, isulat lang ay wala na po. So, hintayin natin. Kung meron pa bang number na pag dinivide na pwedeng i-divide kay 2, kay 3, at kay 5. Ayun, meron na. Si Lian Galang, wala na po tayo ma-divide. Sabi niya, ang galing. Ang 1, sabi nila, may nag-comment ng 1, and inuulit lang natin na ang 1 ay hindi siya prime number. Dahil ang definition ng prime number ay greater than 1 with the factor of itself and 1 only. So, magtungo na tayo sa last step. Sabi nila Colette, sabi ni Rowena, narito, ni PB, wala na po. Very good, wala na. So, our fourth step sa pagkuha ng GCF gamit ang continuous division, we need to multiply all the common factors to get the GCF. And yung mga common factors, sila yung mga numbers na sinulat natin dun sa gilid. Yun yung mga prime numbers na naisip natin kanina. Ito mga nasa gilid. So, meron tayong tatlong 2. So, the GCF is equal to 2. Sabi niya, multiply daw. 2 times 2 times 2. Yun ay ang magiging sagot natin sa GCF. Ngayon, what is the product of 2 times 2 times 2? Ano ang ating magiging product? Ano ang sagot kapag pinag-multiply natin ng tatlong beses si 2? Yun, meron na nagsagot. Si Maria Janice, ay, ang hirap naman ng pangalan mo. Maria Estala, GCF is 8. Ayan, si Gian Lat, 8. Kobe, 8. Kobe Abbas, 8. Sabi niya, Azena Chris Borlongan Pamisan, 8. Rowena Narito, 8. Very good. So, our GCF is 8. So, ang GCF ng numbers na 16, 24, and 40 ay 8. Very good. Let us try to find the GCF of 18 and 19 naman. Try naman natin yung example natin kanina. So, di ba, first step, we need to write the numbers horizontally and then iisip tayo ng prime number na pwede nating i-divide kay 18 and 19. Ngayon, ano kaya ang number na pwede nating i-divide kay 18 and 19? So, another example tayo. Ano naman kaya ang number na pwede nating i-divide kay 18 and 19? So, kanina binigay natin ang mga factors ng 18, binigay din natin ang factors ng 19. Oo, Martin Angel Dave Nagong Preza, ang ating lesson muna ngayon ay GCF, mamaya ang LCM. So ngayon, ulitin ko ang tanong ko, ano kaya ang number na kapag na-press, pwede nating i-divide kay 18 and 19? Meron ba tayong number na pwedeng i-divide kay 18 and 19? Di ba binigay na natin kanina ang ating mga factors 18, yung 1, 2, 3, 6, 9, and 18.
Sabi ni Corinne Eda Reyes, wala po. So meron mga nakikitang comments dito na 3. Sige, try nga natin kung pwedeng i-divide si 18 kay 3. So 18 divided by 3 ay 6. Very good. Ngayon, ang 19, pwede ba nating i-divide ang 19 kay 3 nang walang remainder? Kasi pag kinuha natin ang sagot ni 19 sa calculator, kahit i-calculator nyo man ngayon, 19 divided by 3 ay 6.33333333. Yan. Meron tayong remainder o parang 6 remainder 1. So sabi ni Colette Haduka, wala po. Wala na tayong pwedeng i-divide na prime number kay 18 and 19 maliban sa number na 1 na lang. And alam naman natin na hindi prime number ang 1. So we can therefore conclude that 18 and 19 are relatively prime. So pag ganon, relatively prime ang tawag doon. So it's either meron isa sa mga numbers natin ang prime number tulad ni 19 or hindi talaga or wala talagang common na factor sa kanila aside from 1. For example, ang 9 and 10. Ang 9 and 10 ay parehong composite numbers pero wala silang ibang common factor maliban sa 1. So ang tawag natin doon ay relatively prime. Next naman, multiples. Sabi dito, it is a product of a number when multiplied to another. For example, multiples of 5. Sabi dito, multiples of 5. Kung naaalala pa ninyo, nung tayo yung mga nasa lower years, parang kinder, grade 1 or grade 2, meron tayong tinatawag na skip counting. Diba? Skip count by 5. Parang 5, mag-skip ka ulit ng 5, magiging 10. Another 5, magiging 15, 20. So, ang tawag natin sa mga numbers na 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 ay mga multiples of 5. Para namang ito, multiples of 9. Skip count tayo ng 9, 9, 18, 27, 36. Ngayon, sa comment section, kayo naman, try natin kung alam nyo pa or naaalala nyo pa ang skip counting. Mag-skip count naman kayo ng multiples of 10. 10 naman. Isusulat niyo sa comment section ang mga naiisip nyong mga multiples ni 10. So isipin niyo or isulat niyo sa comment section. At least 3. At least 3. Dapat kahit 3 lang. So multiples of 10. Ano kaya mga numbers na pag nag-skip count tayo ay makukuha natin yung mga multiples ni 10. So dito, ayun, Martin Angel Dave Nagong Preza, 10, 20, 30. Very good. China, asa na siya? Wala. China Del Mundo, 10, 20, 30, 40. Corinne Eda, 10, 20, 30, 40. Very good. So, ganun ang ganun ang multiples. Parang nag-skip count lang tayo. So, ngayon naman, kukunin naman natin ang LCM. Sabi dito, to get the least common multiple of 2 or more numbers using continuous division is we can multiply the common prime divisors, yung mga nasa gilid na minultiply natin kanina sa GCF, and the last quotients of the given numbers. Parang ito, so imumultiply daw natin yung mga prime divisors natin, which is yung 2, yung 2, yung 2, at saka yung mga last quotients, yung mga numbers na nasa pinakababa. So imumultiply natin si 2, i-ready nyo na ang inyong mga utak. So 2 times 2, times 2, times 2 ulit, times 3, times 5. Ang makukuha natin product dyan, yun na ang magiging least common multiple natin. So inuulit ko. Ayan, Martin Angel Dave Nagong Presa, yun yung sinasabi mo kanina. So 2 times 2 times 2 times 2 times 3 times 5. I-multiply lang natin ang mga common prime divisors na nasa gilid at saka yung mga numbers na nasa pinakababa. Try natin kung tama ang inyong sagot. 80 ba? So 2 times 2 ay 4. 4 times 2 ay 8. And then, 8 times 2 ay 16. 16 times 3 ay 48. Times 5. Ano kaya ang 48 times 5? 80 ba? Ang gagamitin natin ay least common multiple ha. Ang gagamitin nating process ay continuous division. Meron akong nakitang tamang sagot. Zerna Chris Borlongan Pamisan. It's 240.
pwede ba nating i-divide ang 80, makakakuha ba tayo ng sagot sa 80 na walang remainder kung pag-divide natin siya from 24? 80 divided by 24 ay meron siyang remainder of 8. So, hindi siya pwede. Ayun, ang very good. John Paula Lacas, 240 po. Very good. Yvette Mondia, I think this is from YouTube channel natin. So, hi po. Sabi niya, hello po. Happy watching po. Gio Domingo, 240 po. Very good. So, let's proceed with our activity. Okay lang na magkamali. At least natututo tayo sa ating mga pagkakamali. Very good. Yan po ang LCM, Lloyd Andrew Leasing. Very good. So find the GCF and LCM of 6, 12, and 18 using continuous division. So ang first step natin ay isusulat natin horizontally ang ating mga numbers like this. And then iisip tayo ng number na pwede nating i-divide kay 6, kay 12, and 18 na prime number. Ngayon, hihintayin ko sa inyong comment section kung ano ang pwede nating i-divide kay 6, kay 12, and 18. Ano kaya ang common prime divisor? Mabilis ang transition. Sorry na, is this Chobi Chob Abbas? Tatahimik na lang ako. Hindi ko siguro nabasa ang nagtatampo na siya. Ano kaya ang ating common prime divisor? Meron dito na 2, meron na 3. Interesting. So, simulan natin ang ating continuous division kung sisimulan natin siya ng 2. Later, magpupunta tayo kung tatry natin kung same answer ba tayo kung 3 ang gagamitin natin. Nag-comment na, i-comment lang sa comment section kung ano ang magiging quotient natin sa 6, 12, and 18 pag dinivide natin siya by 2. Ano ang magiging quotients natin kapag dinivide na natin si 6, 12, and 18 sa 2. So, 6 divided by 2, sabi ni Felicity Lorraine ay 3. Very good. Ngayon naman, ayun, sumagot na ng buo si Angela Tolentino. 3, 4, and 6. Parang mali. 6, 12 divided by 2 ay 6. And 18 divided by 2 ay 9. So, ang binibigay na sagot nila is yung sa kabila. Sige, tingnan natin kung kabila. Itong 3. So, ang binibigay nilang sagot nila Colette ay dun sa 3. So, 6 divided by 3 ay 2. 12 divided by 3 ay 4. And 18 divided by 3 ay 6. Next. Ano naman ang pwede nating i-divide kay 2, kay 4, and 6? Para makakuha tayo ng isa pang sagot. Or makakuha pa tayo ng quotient sa kanila. So, balikan natin yung kanina, sina Gio Domingo. 369 naman. So, tama naman ang sagot pareho. So, dito din, ganun din, 2, 4, and 6. So, ang common prime divisor nila ay 2. So, 2 divided by 2 ay 1. Ay, wait lang, ang daming comment. And then, 4 divided by 2 ay 2. And then, 6 divided by 2 ay 3. Ngayon, meron pa ba tayong number na pwedeng i-divide kay 1, kay 2, and kay 3? Sulat lamang sa comment section kung meron pa ba tayong pwedeng i-divide kay 1, kay 2, at kay 3. Meron pa ba? Ang bibilis ng mga comments nila. So si Colette Haduka ay mabilis, binibigay na ang sagot. Ang sabi nito from, ewan ko, Chinese character or Japanese character, wala na po. Yes, wala na. So pwede na nating i-evaluate ang ating GCF and LCM. So our GCF ay, binigay na din ang sagot sa comment section, ay 6. Diba? I-multiply lang natin ang mga common prime divisors, which is yung 3 and 2. 3 times 2 ay 6. Ayan, ang dami. Casey Shimamura, wala na po. Angela Tolentino, binigay naman ang ating mga quotients na 1, 2, and 3. Gio Domingo, binigay na wala na po. So, ang LCM naman natin, sabi ni Angel Zafra ay 144. Tama kaya? So, 3 times 2 ay 6.
And then 6 times 1, itong sa baba naman, 6 pa rin. 6 times 2, 12. And then 12 times 3, ano kaya ang magiging sagot natin? I-multiply lahat natin itong mga nasa gilid at saka yung mga nasa pinakababa. So 3 times 2, times 1, times 2, and then times 3. So 3 times 2 ay 6, times 1 ay 6, and then 6 times 2 ay 12, and then 12 times 3 ay 36. Very good. Tama si Jaden Gloria, Prince Zorkil J. Pamitan, at yung si, tama ba? Sila? Sina Colette, sina Martin Angel, Dave Nagong Presa ay tama. So dun kamukha din dun sa kanina, whether mauna kayo dun sa 2 or dun sa 3, ang same lang din ang makukuha nating sagot. So walang problem kung kahit anong numbers kayo mauna, basta prime divisor sila, makukuha pa rin natin ang tamang sagot. So ang word problem naman natin, a buzzer sounds every 15 minutes and another buzzer sounds every 45 minutes. If both buzzers will sound together at noon, what time will they buzz again together? So ang kailangan natin dito ay intindihin ulit kung ano ang hinihingi ng ating word problem. Hello po, nababasa niyo po ba? Yes, Yvette Mondia, nababasa namin ang iyong comment. So sabi dito, a buzzer sound every 15 minutes. Yung isa naman daw nagbabuzz every 45 minutes. Kapag anong oras daw kaya sila magbabuzz together? So kamukha nung kanina, yung ginawa nating skip counting. Ano kaya yon? Kapag skip count tayo ng by 15, 15, 15, 15, and then by 45, 45, 45. Anong oras kaya daw sila magbabuzz ng sabay kung nagsabay na silang mag-buzz noong 12 noon? Unang i-identify natin kung GCF ba or LCM ang ating kukunin. So i-comment niyo lamang sa comment section kung LCM ba or GCF ang ating kukunin. So una, 'di ba, ganyan lang muna. Kukunin natin yung isusulat muna natin horizontally yung mga numbers, tapos iisip tayo ng number na pwedeng i-divide sa kanila. So, binibigay nyo ng sagot ay 45 minutes. So, tama, 45 minutes. Magbabase sila again in 45 minutes. Ang kaso, ang tinatanong dito, anong oras yon? Anong oras sila ulit magbabase? Kung nagbase na sila ng sabay noong 12, and then magbabase sila again in 45 minutes, anong oras kaya yon? Is it 12:45 in the morning or in the afternoon? Martin Angel, Dave Nagong Presong, kompletuhin mo ang sagot mo. Dapat ma-identify natin siya kung AM ba or PM. Kasi ang noon, ano ba ang noon? Pag sinabi natin noon. Sabi ni Colette ay LCM po ba? Yes, LCM. So ang unang 5, 15 divided by 5 ay 3, and then 45 divided by 5 ay 9. Tapos another natin ay 3. So dito, 3 divided by 3 ay 1. 9 divided by 3 ay 3. So kung LCM kukunin natin, i-multiply natin ng common prime divisors at ang last quotient. 5 times 3 ay 15, times 1, 15 ulit. 15 times 3 ay 45. So ayun, nag-comment na sila ng sagot nila na 12:45 p.m. The buzzers will sound again together in 12:45 p.m. Very good. Ang gagaling. Ang gagaling ng ating mga matitipuno at matririkit na mga tagapakinig. So, para sa susunod na linggo, mangyari lamang na mag-send kayo ng inyong picture na naka-4 para mag-represent ng week 4 at isend lamang sa aking FB page or FB na Briones Chabzon Jordan, or email sa aking email address na jordan.briones@deped.gov.ph para magpili tayo ng matipuno at matrikit of the week. Kailangan dun sa picture ninyo ay naka-4, naka-post kayo ng 4 kasama ang inyong pinakamatamis na ngiti para naman ma-flex natin sila sa susunod na linggo. So ayan, inuulit ko ang aking FBI, Briones Chabzon Jordan, at ang aking email naman ay jordan.briones@deped.gov.ph. Ayan, i-freeze ko muna dyan ng ating PowerPoint para at least may time kayo na
makita kung ano ang FB page ni Tutor Jordan. So ayan, isang matagumpay na araw na naman ang ating natapos. Tagumpay nating naitawid ang ating lesson sa Math 5, Quarter 1, Week 4, Finding GCF and LCM. At kung meron pa kayo mga katanungan, pwede rin kayo mag-comment or mag-suggest sa aming email na edtech@deped.gov.ph. Laging tandaan na sa DepEd ETUlay at kay Tutor Jordan na everything is well done with Tutor Jordan. Maraming salamat po. Hihintayin ko po sa aking FB at sa aking email ang inyong mga matatamis na ngiti para sa ating matripuno at matrikit of the week. Maraming salamat po. Kita-kita ulit tayo sa susunod na Biyernes 3:40 to 4:20 p.m. Paalam! Salamat! Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag #ETUlayLevelUp. Huwag aalis ha, dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan. Dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!